what's up guys? Welcome back for another video. For today's video, we will be cooking tuna sisig. So without further ado, let's start. Ang ingredients natin ay canned tuna, garlic, onion, long pepper or finger pepper, black pepper powder, mayonnaise, and liquid seasoning. Sa mainit na pan, ibuhos natin yung sabaw na nakuha natin sa canned tuna. Ito ang gagamitin na rin natin na oil. Ilagay ang garlic. Medyo lutuin lang natin ng konti yung garlic guys para lumabas yung flavor ng garlic sa ating oil. After nyan, pwede na natin ilagay ang ating sibuyas. Pagluto na rin ang ating sibuyas, pwede na natin ilagay ang ating canned tuna. Medyo daragin lang natin ng konti guys kasi may mga canned tuna na chunky. Ang ginamit ko palang canned tuna guys dito is yung Century Tuna Flakes in Oil. I-wait lang natin guys hanggang sa mawala na yung mismong sabaw niya. Ayan, wala na yung sabaw niya. Pwede na natin siyang lagyan ng konting seasoning. Ang ginamit ko pala dito guys is Knorr liquid seasoning. Halo lang natin and then ilagay na natin ang ating long chilies. Lagay na rin natin guys ang ating black pepper powder para makadagdag na siya sa aroma ng ating tuna sisig. Leave pa natin siya guys ng konti hanggang sa ma-drain talaga yung sabaw niya. Pag drain na yung sabaw niya guys, kagaya nito, pwede na natin ilagay ang ating mayo. Dahan-dahan lang guys sa paglagay ng mayo ha, kasi medyo maalat ito. Pag okay na, pwede na tayong mag-stop dyan. Pero dahil para sa aking family, lalagyan ko ng egg. And since guys, hindi ako gumamit ng sizzling plate, ang gagawin ko sa egg, ipa-fry ko na siya at ilalagay ko na lang siya topping sa ating tuna sisig. Try nyo na rin guys ito sa inyong mga bahay. Tuna sisig na hindi kamahalan. Minsan kasi guys, nakakasawa na rin ng delata. Kaya, since quarantine ngayon, yun lang ang meron tayo, lagyan na lang natin ng twist. Ayan, tapos na ang aking easy tuna sisig. Ready to serve na siya sa aking family. So guys, thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. Hanggang sa muli, paalam!